Anak na Lebron James maglalaro nga ba sa NBL? Angelo Kwame, gagawin na ang plan B. Pero bago ang lahat ha, ay huwag kalimutang i-like ang ating video. Last season nga mga kalaro ay hinamon nga mismo ni Corey Williams, etong anak ng NBA superstar na si Lebron James, na mas maganda umano na sa NBL palalaruin. Etong si Bronny James at siya umano ang hahawak sa batang ito. At 100% makakapasok ito sa NBA. Kaso sa susunod na taon pa itong magdesisyon. Sayang nga hindi sila magkakaharap ni Kai Soto kung sakasakali no. Dahil hindi tayo sigurado kung babalik pa ba si Kai Soto sa NBL next year. Pero sa ngayon ay pagpipilian pa ng kampo ni Bruno James kung saan sa dalawang ito sasalang etong batang ito. Samantala, mainit-init ang diskusyon ng mga kilalang personalidad na sina Kenneto Henson at Chito Trinidad patungkol nga dito sa SBP. Matapos kasing depensahan ni Kenneto Henson ang SBP patungkol nga sa pagtanggal dito kay Coach Tab Baldwin as Program Director. Matapos kasing sabihin ni Kenneto Henson na gusto umano ni Coach Tab Baldwin na maging Program Director pero ayaw nito maging Head Coach. Kaya hindi sinasahuran Agad namang nag-react etong si Chino Trinidad Ang ponto lang umano dito Na dapat maintindihan dapat Ng mga Pilipino. Ang pangyayari sa SBP, hindi yung binibilog ang mga kapwa Pinoy. Dapat daw, pinagpatuloy daw ang sinimula ni Coach Tab. Hindi daw dapat pinapairal ang pride para sa akin lang ha, hirap kasi kay Kineto Henson panay depensa sa SBB. Hindi sabihin ng lahat, buti na lang andyan si Sir Homer Saison na talagang walang takot na ilahad ang katotohanan. Samantala sa pagpasok nga ni Jordan Clarkson sa Gilas Pilipinas as naturalized player, tila ba may isang player na nahalos itakwil na ni Chat Reyes. Eto ay si Angelo Kwame. Matapos kasi magkaroon ng ACL ni Kwame ay halos hindi na ito pinansin pa ni Chat Reyes kung matatandaan ay sinabi nga mismo ni Kwame na handa o siyang bumalik sa ating national team sa inilabas nga ng tiebreaker times ay sinabi nga mismo ni Angelo Kwame na gagamitin nito ang plan B kung sakaling hindi na siya maimbitahan sa Gilas team. Ang plan B na yon ay ang paglalaro sa South Korea o sa Japan. Banta pa nito ah, kung sakaling makapaglaro ito sa Korea at Japan ay hindi hindi na ito babalik sa Gilas team. Sayang talaga si Angelo Kuwami mga kalaro. Ang laki pa naman sana ng naiambag nito sa ating national team noong si Coach Tab pa lamang ang namumuno. Kayo mga kalaro, anong masasabi ninyo sa video natin ngayon? Galing mag-like, comment at subscribe.